Pinoy Bus Driver TV. Gabriel, Delayo. Traffic pa rin ba ko sa Alaminos? Traffic pa rin ba ko sa Natulog. Uy! Tulog ka sa masilita rin. Sa Lupi, sa Barangay Bulawan. Medyo na traffic na konti, pero nago naman agad. Hindi man nagtagal, nago na rin tayo. Tilang naman ang traffic. Oo, ito na kayo. Wala naman nandito. Paambun-ambun lang. Hindi ko alam yung set kung ilang oras abutin nito kasi Ha? depende sa Oo. pagpantay ng traffic din kung higo tayong lahat. Pero hindi nakatulad daw ng ano. Madali lang pero kung maya stop, tagal doon. Mga 10 minutes. 10 Dito minutes sa lang. kabuyo. Ha? Pahingi ako ng sticker. Wala pa yung kumset, wala pa yung sticker. Nakatulog ka wala konti. Dari Maldura. Sila tayo. Hindi ako hindi sa masin dito. Sigurado hindi ito may kumset, kaya wala mas doon. Kumset, bawal tayo sa biyadait. Ang biyadait lang yung mga light car. Bawal pa yata daanan yung tulay doon. Baka bumigay yung tulay. Diyan, Bilaguis. Dito sa Lupi, Migo, sa Lupi na to. Yung traffic to sa Lupi. Ito yan. Naulan dyan? Yung sa Ragay, hindi ka naman traffic doon. Kumset tayo. Wala naman ulan dito. Armstrong, papunta ako Origam ko. Kailangan punta ng Origam ko ngayon ba? Ha? Ngayon ka punta ng Origam ko set si Migo Armstrong Ruga. Saan? Sergio Boy Reyes. Dito lang po kunti. Iyak na sa harapan ko. Tapos nantong ka na. Pagsigating. Iwan ko nantong ka na. At tagal mo bante. Hindi ka palabaso? Sabi ko Bukset, umalis kami sa turbina kayo na pag alas 3. Quarter to 3. May hapon. Bawas pa Maraming lang. traffic na nadaanan sa Tutumas, Alaminos, sa Pablo, Ito, nakakasigil kami. sa slow moving dito sa Kalawag. Slow moving dito sa Kalawag may Bukset kasi nga malalim na butas. Ha? Malayo pa eh. Hindi mo nagbanggay? Mga white traffic. Kaya slow moving ang biyahe natin. Traffic. Ito na
ang sinasabi ng hangay. Naligang sa traffic pag rin. Oo, mamaya naman. May nagbangay sa dito sa bus. Dapat din tayo. Diyan ako. Diyan na ba ako? May dalang service ni Hugo Margarita. O commute ka. Magtulog namin sa harapan ng bus. Ako. Okay. Tumirik yata yung truck. Ay, natulog ba? Wala kayo patulog-tulog dito po set. Kasi maiwanan na sa traffic light. Sa lubong na. Mamamay namin dyan. Pag situlog na kayo dyan, ikot-ling araw na. Si Jawok. Si Jawok. Tapos dito na si Bisaya. Pagkain na tayo oras. Gusto na eh. Model o kaya model sa pilihan. Dito may kupusit sa ano sa lumi pa rin dito sa akin pumunta ko sa ano ba nagbuhan ba kayo motor lang ako dito ingat yung kupusit sa mga motor o kaya
ako. Napara na. Nakahalangan na sa loob mo. May kapusit. Ako. Kaya makabandi yung truck book na rin. Nakahalangan sa loob mo. Sila rin. Ingat. Oh, kayo sabihin. Salamat. May kapusit. Si John Lee Rosero. Traffic na naman na yun. Oh, traffic naman yun. May kapusit. May limit pa dyan sa likod. Pagpasok. Andoon, Raymond Kapusit na malayo yata yan. Nabertikan ko. Walang galawan. Walang galawan. Wala na tayo magpapit. Matagal na naman tayo magkabati nito. Sila pa ang nauna. Charlie Vidal. Tapos ingat. May na isahan na sa areas na ako biyahe. Ako. Oo, ano ko siya. Dapat sa palala niyo. Para sa kaya ko sa limon. Ayun. Anong mas number mo sa limon? Yung ordinary ba? Nandiyan ka ba sa Lubid traffic? Sa Southbound? May naman siya ka ng Bugay na yung ordinary na tayo. Doon sa pag-uwag Kagawayan. Pagkita tayo. Number 78. Wala na ko siya. Wala ko na pagkikan. Ito sa debates yan. Sa saving ko. Anong Laura? Ayan. Ito sa Lupina. Sa Lupina to. Lodi Aguilar. Good morning, Mr. Jose. Kanya rin sa bahay na mo. Mga pinagalan sa bahay na mo. Hindi ba ako nakikita doon? Isa ba yung Raymond dyan? May kusin na sinabi mo. Isa lang kasabayan ko Raymond eh. Ano lalaki. Biyahing ano yun. Sabang Lemonoy. Pasa ka ba may kusin? Papunta ka ba ng ano? Manila. Kasi ba southbound kami. Northbound pa kayo. Kim Ruas. Wala
wala po ang kasama yung na Bicol Sarong. Siya, Rinis. Yan sa BIB ko. Salamat po. Lago rin sa mga hindi kami. Lago rin sa mga hindi kayo. Biyahe yung binukusan. Ay po, Manila. Mabikol po kayo. Saan ko naman na lugar po ka na nasa unahan kayo binukusan. Paano niya sa unahan? Ito po kami pala sa mayan. May barangay Bulawan. Kinalaban mo sa kinalaban sa kabayan. Kinalaban ng TV, kinalaban mo sa kabayan, official. Hindi ko lang alam kung anong bus number nila niya. Erwin, Paul, Villano, Salon, tapos si Bicol Sarong, Warrior. Sendo ni Patria, Warrior. Nasulubong kami sa checkpoint ng Tabukon kanina. Pasok kami nila siya. Sa lupi daw, may kukulong sa lupi. Salvi, Comaresor. Sa Tabukon sa stopover nila galing Bicol. Ako nagdala sa siyam ito may uset tapos baka makita asa ka ba pag nakita mo itong Christmas light sa baas, pero kung save ito na yun. Ito na yung Christmas light. Kita mo yung sa baas, Christmas light. Christmas light. Kaya tandaan mo, Christmas light sa baas. Si John, Florida. Yoli Gonzales. Good morning, Happy Tuloy sa biyahe. Salamat po sa kami yun.
yun sa wiper na sticker yan ang prolabaan nyo. Lagay mo lang din sa wiper na sticker yan na yan. Ano? Oo, hindi ako patay ng light. Nagana na kayo, wala na. Ibig sabihin nakalagpas na kayo sa traffic dito sa dulong traffic nito. Mga hindi pa kayo nakalagpas sa dulong, pinakadulong ng traffic nito. Kung hindi pa kayo nakalagpas, makikita mo kami dito. Malagpasan yun yung dulo ng traffic nito, wala na. Lagpas na tayo. Wala na, lagpas na siguro ito. Lagpas na. Dami ko! Dami ko! Pagsan! Oo. Kaya si Bicol ako. Dito na yun, 9811. Ito. Idol daw, Bicol Idol. Anong basta gamit mo? Oo, nasa Superstar. Ganon. Hindi ko na matandaan yung Bicol. Down sa St. Marta. Sinabi mo yung Bicol. Di ba kami yun? Wala kasi ako alam. Ano ba? So, matandaan yung number sa Superstar dati. Naalala ko. Ayan. Yung Robas Nissan. Kaya ikaw. Nasito, saka sugod. Wala pang masin dati. Wala pang masin dati. Minugsan. Sugod lang. Yung Superstar. Ang dilaw doon. 5900 yan ngayon. Up. Limutan ko na. 5910 ano yun. Lagyan natin sa ilong. Tapos nadala ko yung tayo na kuhan. Ilong. Mayang night. Partner ko si Ramos. Dahil din may ako konduktor. Ano sabi? Nakilala ka ng mga kapwa mo bus driver. Oo, kilala ko ikaw. Nakita nga ko kay Idol Louie.
Naalala ko yun. Kasi mahilig ako magkaibigan. Mahilig ako magkaibigan. Sa mga kapwa ng driver. Mahilig ako naman. Sabay ako na sa sagot ko ngayon. Sila siya dahil sa mundo ko na nakakot sa tatay. Kilala ka ng mga kapwa ko mas driver. Oo, malayo pa lang yung opposite. Kilala na ito kasi nga yung Christmas light sa taas. Alam nila yan. Rin niya din yung oo, yung opposite. Kilala nila yan yung Christmas light sa taas. Kaya malayo pa lang. Alam nila yan. Pati yung sticker ako nito rin sa wiper. Si Papa. Galing nga rin sa Torbok. Pinente. Si Papa, taga Sagrada. Anong hirap na lumipat dyan sa Torbok. Una mo na ako napitran ko kayo concert bago ang Superstar. Bago ako ng Superstar concert. Galing ako napitran ko, Amihan. Superstar. Hindi naman ko sabihin na nagtagal na Superstar concert. Hindi naman ako nagtagal. Wala pa ako nakita ng Raymond Minukuset. At kanina parang wala pa kayo yata nakasalubong na Raymond eh. Raymond na Bulbo. May nasalubong ko. Bulbo ba yun? Yung ano? Yung ano tawag doon Minukuset? Yung nagkaiga yung pusero. May nasalubong ako ron. May nakita ko. Yun ba yun? Ayan, piling nyo. Bigo, tatay mo. Babae mo. Germas may ako na rin. Anong germas? Yung one. Yung full service. O bangkor. O nanay ko yung ano, automatic. Airbag yung ano, full service airbag yung. Diba hindi ko nagandang yung full service. Yung lang bangkor yung 16 to 90. Tama diesel. Yung ano naman, full service. Kinintret din yung full service. Tama diesel. Hindi mo alam yung dumaan na rin. Wala man nakita ko rin yung dumaan. Yung sayo ng higa.
paglaban sa Tong yung busit para sa akin yung may kabusit. Ang paglaban sa Tong ko may kabusit. Kabistek. Kinakain ko lang yan, hindi nilalagyan ng tubig yan. Nagawa kong Indian may kabusit yung kabistek. Wala ko yung hinatong. Wala rin yan. Red Bull Mixet. Patulog niya. Red Bull Mixet. Naubusan ka lang ng bala dyan. Pagbili ng Red Horse, hindi ko rin tatalat sa akin yan. Itong steak, 3 piso lang. Hindi pa maubos. Kalahati lang maubos ko. Solve ka na. Sila tayo. Solve ka na sa kape steak. Sila tayo. Pero may bumawa na wala lagi dito kape steak. Raw. Kami yan. Nakita mo tayo kape steak ko. Ito ang panlaban sa ito. Gusto na tayo hindi yung hindi mo na ako nagkakapi ng ano may kumset. Yung grade 1 hindi ako nagkakapi dyan. Nakakamulihan sa lawan yan. Yung Barto. Sabi yan si Barto. Yung panlaban may kumset. Kainin mo lang ito kumset. Hoy! Ay dulu. Gawin mo na itong hindi, tunawin mo na ito sa dila mo. Nasa laway mo. Gamot pa dito sa mga diabetes. Kasi mapait. Kaya lagi yung may bawon yan. Hindi yung para sa akin yung anong 2%, 3-in-1. Ayun. Dipili lang sa tao yan. Kung yun ang iyan, yun lang sa inyo. Sa akin, di ba talaga sa akin. Ako, wala akong tulong yung kusit kasi maaga pa akong umalis ko sa bahay. Alas 2 pa lang gising ko doon. Pero ngayon, wala mo na ako, hindi mo na ako nakaramdam ng palong. Iyan ang mga technique ng driver ng nakakagawa ng hindi yan. Sa akin yung kusit, ginagawa ko ng Indian. Marami pa yan namihan mo yung set, marami pa yan sila. Puset, kaya lang hindi ko masagot yung tanong mo na kung kailan magkaroon ng Longpass. Kasi kami, matagal na rin kami naghintay na kung darating yung Longpass. Kaya hindi namin alam yung management na kaya lang dyan, please ka tayo. Kami naghintay lang din kami kung kailan darating yung bago ng Longpass ng Pimako. Bisa balita-balita na may darating na bago, wala pa man. Kaya kami naghihintay lang din kami na may darating na bago.
klaseng bagay basta bago. Masarap na yung hawakan mo sa leg. Kaya, naghintay rin kami. Hindi naman, porkit luma na to, na aalis na tayo dito sa kumpanya. Tapos ilipat kasi ibang kumpanya para bagong basa mahawakan mo. Huwag yun, may kubuksin. Kasi nga, sayang yung servisyo mo. Aalis ka dito, kaya lumana. Tapos, ilipat ka sa mga bagong bus. Wala, panibagong ano ka doon. Kung balik ka sa grade 1. Kaya, kung ikaw magtrabaho, may kubuksin. Huwag mo sayangin ang trabaho. Maya-maya alis yung trabaho, maya-maya alis yung trabaho. Tagal ka para may pag-asa kang magkaroon ng nilaga. Kasi kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Ganun yan kukusin. Kaya huwag mo sayangin yung trabaho mo kung okay mo naman yun sa'yo. Huwag mo sayangin yung tao na binibilang na servisyo mo kasi nga yun ang binabayaran mo kukusin. Yung sa tagal na servisyo mo. Kahit sa tingin yung luma na itong dala namin na bus, ang binibila natin dito yung taon, kung ilang taon ka na rito kukusin. Ibig sabihin, kung luma, kung may luma, ang ipapalit dyan, bago, hindi rin luma. Kaya inintay lang natin yung bago na darating. Kung ay ipapalit na luma, Orlando, Rosas, Tijoro, okay lang luma ang unit. Malaga, bata naman ang driver, tulad din ko buksin tayo. Batang isip, di ko buksin. Buksin tayo. Ang luma, may kubuksin. Ang ipapalit yan, bago. Hindi mo pwedeng ang luma, pumunta rin ang luma. Buksin tayo. Lalong luluma yan, buksin tayo. Hindi lang tayo. Kumbaga, surprise lang yan eh. Magugulat na tayo kung may bago na darating. Sa yung mga gusto mag-apply dyan, magkandaan lang kayo kung may darating. Sigurado mag-hiring ito. Sigurado mag-hiring ito ng driver kasi marami nag-retiro. Kailangan na ang mga kapalit doon na driver. Kaya, relax lang kayo mag-buksin. Hindi porkit luma ang mga driver nito na luma na rin ang bus. Kapag ka ng bago yan ang mga luma. Wala pa 15 years to may kumpulsen. Yung mga natin series, wala pa 15 years yan. Inilabas ito may kumuksin 2017. Siyempre, sa layo ng biyahe, parang luma na tingnan. Pero, nandito gusto nyo makita sa mga natin series. 2017 pa yan. Pa dyan, rehab-rehab lang yan para makapagod tignan bagong pintura. Alinasan. Alinasan ito. Sayang yung mami ko buksit, wala na talaga yun. Yun ang matagal na. Kaya pinalitan nyo kasi nga mahal ang visa. Pagkamahal ang visa ng man. Kaya pag medyo lumuma na, i-junk mo na yung man. Kasi pag lumuma na, maya sira yun. Huwag ka maubusan ng pati sa visa. Pag luma na. Kaya sira na yun.
harapan natin, oh. Ano mo kayo dyan? Magpatulog kayo na malayo ng susundan natin. Umiwas na kayo. Hoy! Ano ba yan? Boss! Umiwas ka na! Boss! Umamanti ka na! Patingat-tingat ka rin eh. Patawa-tawa ka dyan. Umamanti ka na. Hindi ka ba nagkaramdam na nagsiyamante na sila doon, oh? Sus! Tama to. Ayaw pang umiiwas eh. Nandito. Tatanga-tanga kayo dyan. Bahala ka dyan. Hindi na. Ano yung natutulog dyan? Tanga-tanga. Sabi ko umiiwas ka na. Bumutot pa rin siya. Nagagdahan pala yung bugis. Ba yan? Tayo. Pabela, pusin pabela. Magpalabulila naman tayo pusin. Tulog din yung mga driver dito eh. Tulog sa kasitan. Dami ito rin nakauna sa atin. Stop naman tayo. Mas makahabol sana tayo sa guro yun. Layo na agwat nun eh. Start naman tayo, kuya. Ay, naku, kuya.
Buksit. Mandar. Ano, nagkanda naman? Hindi pa. Ha? Mandar. Under ba? Wala. Ano, isa pa? Yung kutsi na lang. Mga pulis eh. Ha? May mga pulis. Wala na yun. May mga polis. Hindi, polis na lang ang pantay dito. Hindi pwedeng hindi polis magbantay dito. Marami matigas ang ulo dyan eh. Stop na. Ay, stop na tayo. Kaya po tayo nag-stop po. Kung hindi na patulog-tulog yung iba dyan, nakapulog sana tayo dyan. Singit ka. Kamuti ng ibang mga driver eh. May bid ka? May bid ka dyan? Kamuti ng mga driver eh. Stop na tayo. Tagal na naman to. Oh, tagal na naman. Yes, kuya. Kamadaan. Wala. Traffic dito. Hapunan tayo lang. Ha? Hapunan. Ang tatay ba yun? Yan lang sa Kalbayo. Ay, mga kapag. May mga apo. Hindi ka mo. Tatlo ba? 4 hours. Ah, ano? 7 hours lang natin. Ang Kalbayo ba ito? Pero pagkain ko sa unahan. May kasabay ako na kwan. Pagkain. Ano sinapyan niya? Ha? What? Ano? Makatalaman ng biyan. Ilabi. Mawata. Or Eagle Star.
Napapagod ito ka. Laro mo lang. Kaya mo laro. Malasag-lasag. Pagpatuloy tayo sa ako. Minsan bumaba pa kasi yung driver ng taxi. Bumabang pa kasi nagpaano-ano pa eh. Simple pa. Nasa mingit na lang. Ang iwas na siya doon. Hindi na tayo makaiwas agad eh, kasi nakapunto tayo. Ang daming nakalasag eh. Layo ka. Dapat pinatawag eh. Kaya mo, hindi ka lang. Layo pa po dyan. Kaya kayo. Hindi ako nagkata. Ah, Hindi ako nagkata. balot na lang.
na rin gwardiya dyan. Gwardiya natin yan. Ha? Wala pa. Layo ba yan? Tama. Ayan. Layo. Matakot. Pag naroon yung driver sa Manumila dyan, matakot ka lang baka may mga ka. Milhan man kay
Pero tawil yan. Yan. Tawil ba yan? Hindi. Siyo? Ano, Bora? Pag-gawin na yan, Bora yan. Ano, sarado ko na. Ay, ewan ko na. Nandun na sana tayo sa ano, sa stop. Kita na stop ito.
Pogsit na tayo. Ikaw, pogsit. Sana lugit si Lord Survivor, si Pura. Galing yan, magaling Davao. Isa po galing Davao ang galing Kapon pero malis. Galing sa Liti ano kaya Bicol.
ako dito. Yung dragon. DMS. Libaran. Camarines southbound.
Set. Oh, yung gusto mag-CR dyan. Mag-CR, magkape. Magmerinda. Dito na tayo. Dapat kanina pa tayo dito eh. Kita na stop ang uli. Ay, nasaan na lahat mga babae. O, sige. Magsibaba mo na kayo. Mag-CR mo na kayo lahat. Agasunod nito, matog na. 4 oras pa, matog susugon, bigo pusit. Kaya mag-CR na tayong lahat dyan, mga amiga-amigo.